Lumag talaga yung pingpingnan eh. Umpay! Ano ba si best friend ko? Eh mo ah! Yeah, kung ito! Sa iba ka di ba? Kapay, hanati ba ang kanyang Andres? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Country road, take me home to the place I belong, West Virginia. Best friend, kano ka nga tangang lumaeng? Mamimiss ko dyan kakamitin tan. Kilumain to mo na taa. Diretso mo iti tumara na ti agas na. Kumaba. Napikas na ti pinagkita ang kanya Andres. Awan, trip ko lang. Hoy George, di ka pa yung tumulong aglinis dito yung balay mo eh. Yung kasanungan din siya, sinamang kadwa kanya na, busy ka mait. Sige lang, ituloy ulit ang kasta nga namin yun. Ngayon kaya, kapit arumar ka man ni Andres. Damdama, sapsapulin na ka man ni bakit mo di balay yun ah. Eh na, saan makaungot ka na ka diyan? Inay ayaw tirabain. Nakalima ko naman. Last two. Manyaman nga bigbigatin. Si Amit George, sana pala ako ay kagwalis si likoday, tadama mo Bram. Oh, ito pa nang din siya eh. Ito'y ka pa lang. Ako madigang mo na lumalaingay. May isa ka mo. Kitan tulad ta, basta tuloy-tuloy tayo tumara na agas na. Sa bagay. Tama ka mo dito, boy. Ikaw din siya eh. Tumakdal ka pa naman dito. Medyo lumot pati balay ni Baka din siya. Kapat munsa. Dakila, hindi nagbaliwan na Andres. Yung natuwa ko ng gusto yung balay ni Baka. Sa bala natin makikita na ka. Bumboy. Lumag talaga yung pingpingnan eh. Pisti sa pamandres, sapit ang pinabuksitan boy. Oh, wala. Trip ko lang, boy. Kanya-kanyang trip lang ata.
Iksa nga talaga ti tamam. Pati pa nga nalalay nga tao. Garaw-garawin man eh. Pasensya kang boy. Gumalaw kasi ang aking kamay. Para tim sa'yo, nasakay. My best friend, yung nangyari kanya mo. Bak, apa yung sasangit ni Dimsay? Kaya ate anay ni Andres, pinabuksita ng mulatan. Umpay, hindi pa si best friend ko. Eh mo ah! Yay, kung ito! Sa ibagat ka, di ba? Kapay, ano tiba mo kanyang Andres? Ibagak lang kumano, dapat ti kwartam. Baka na ibusang kan. Saan pa itata? Ikam kayo pa dati pag nakuman nyo. Una, lang no natin bagam. George, pasaratingin man natin ni Timsi. Ulitin pa yan, Tex, kapabuksitan ni Dimsay. Talaga nga makalapan na kami. Hoy, Andres, ba't ang man ni George? Ano pa nagpurta ulong? Pasalamat ka ta, ayos kami ni bagat ka. Nung matilang, ipumpon ka nga si Bibiang. Hoy, Andres, wapa naman nga. Best friend, ano nangyari kanya mo? Bak, ni Dimsay. Apay, ano nga minti na kami doon ng Andres. Tapos kasi ada. Awan mo, bak. Amin mo nakadkadwa ka dyan. Pagkatim doon, nagtayo pailan mo ba na suna? Sige nga ka, bak. Tan best friend. Talangor nga panadi nga tao di balay. Ang buribur pa. Sinali. Tiliwang kayo pa ilaan. Noon na nga talaga tigpalak yung kanyamin ni Baak. George, batayan pa lang din si ata pa nalabit gumatang ti paborito ng karne. Bak, siya bahala kang Dimsen. Painumin ti danong mata, may kat ba si ti tagirgir na. Sige, ano yun? Frank, mas may acting ka. Awan. When best friend,
Pampisakto ka nga talaga. Basta dito ko lang abay ko. Sigurado. Panikar ni si Data. Sarap buhay. When best friend, I'll trust you.